lain yun yung taon na tawa kadaghan ba kay atong kayo hindi na maanad pero nagmanakot. It's been a while na po baya nga wala na ako kadaghan. I mean wala na ako ka-jogging ba. Alright guys, bali for the past 30 minutes naka-run taog around 6 kilometers ay 6, yeah, almost an hour di ay almost an hour naka-run taog around 6 kilometers kapoy hangak dugay-dugay na puta wala ka jog. Bali pa adto ta sa Peakwood Hills tapos dito ang ato ang finish line sa pag-jog tapos balik din ta dito sa balay. So I'll see you in a bit. Happy 3,000 views sa to ang eating otin challenge. Sa mga gusto mo kag otin diha ala PM ko. Na ako. It's a Filipino food. Sakita sa akong tiil oy. Naluthan akong tiil. Sakita oy. Wala nindot diri. Nice ang lugar diri oh. Oh, bukid-bukid. Nindot. May mga bukid-bukid baga blue-blue tas hawan kayo. Nindot diri nindot ang view. Ito kong tiil, maluthan. Shit. Nakanagining di nataanad bitaw magsapatos no kay itong mga panit, mga sensitive na kayo ba, mga padato na kayo.
sana. Sa mayordodong muna akong channel. Profile pic. Oh. Ha? Sa YouTube na? Oh. Medyo hangak yun siya kasi syempre out ko wala nakapag-jogging. I think 1 year naman siguro wala nakajog. Alright guys, mabay pakabot to sa Takewood Hills. Takewood Hills is ano siya, one of the expensive sa bitaw kaya subdivision diri sa Balubal. And mo ni siya akong giingon sa inyo kaganina katong muna itong landmark, tapos after ali pabalik ka dito sa tuwada yun. Actually mostly lahat po mga gajag diri oh. Sa likod na ako na napod sa kilid. Muna siya ang dalan katong padulong bitaw pa sa padulong bukid nun tapos sa Cagayan. Hanga kayo. Ano siya? Nice diri pag kanang refreshment bitaw gusto ko pag-unwind. T-shirt ako guys, dili ni sponsored sa Gaisano ha.